Daddy. Kita ka sa video? Ha? Nakita si ate. Direct mo ko na sa yan. Kay next. Na-expect ko nga ano yan. Welcome, Mr. and or Miss Justin Liboon. Okay, mommy. Mr. or Miss? Wow. Hello. Knock knock. Dali lang. Deko mas tulugan mas dito ko matulugan no. Kami na, may ito magbasa-basa ka books ka sa ulit na books. Dito ko mga trabaho. Dito ka na lang dyan sa may kilid, princess. Open sesame. Open ka sa me. Wow. Ay, swing, swing. Amon nga ging